Pero mo din. Dilim na. Yung habang ka na naman. Ay, no. Ano kaya rito eh? Patay naman. Oy, halika. Dilim na. Dito. Uy. Ang lamig ng hangin dito. Grabe. Ano yung video? Oo. Ang dilim naman. Dilim nga. Ang dilim. Bodas lang. Ano kaya rito yung ano? Ang dilim oh. Dilim nga. Walang flash to eh. Ang lamig-lamig dito talaga oh. Over. Uy, meron nga. Sino? Hindi nga, ayun nga. Meron. Kanya-kanya picture eh. Buti pang langit ang video at maliwanag. Ay na, halika. Ay na. Tama, may nagkakanto na naliga po. Ito, tuturo ko sa'yo, halika. Ganda ng ulam mo kasi parang ulam. Ay, na kayo. Ay, tama, may nagsasex doon, no? Ay, hindi na pala dito.